Mag-unboxing po tayo ulit ng regalo ni Kiko LaFerrari. Regalo ng birthday niya ng kanyang mga classmates. Late na pero at least meron pa rin sila regalo. LaFerrari, remote control car. Unboxing po tayo. Ito yung mga regalo. Nag-ambagan yung mga classmates ni Kiko para mabili ito. Isang buwan na late. Birthday ni Kiko ay April 2. Ngayon lang dumating yung regalo ng mga classmates. Ferrari. Thank you sa ating mga classmates. Battery. Kailangan niya ng battery na AA. AA battery, 7 batteries. Okay. 2 sa telekomando, 2 sa 5 dito sa car. Grazie po, ciao.